Punta ko rito sa mga ginagawa nila. Ayan, sa shop. Ay, Ano na? oras Kain na ba? kayo. Oras na. Nakaluto na ako. Oras na. Uy, oras na. Oras na para kumain. Anak ng tungkol. Kain na. Na tayo. Hello, Brownie. Brownie. Hindi ako kilala nito eh. Kulit. Ay, kulit. Ang alaga ni Michael nung maliit. Oo, ito yung bumakbak ng ano eh. Kulit. Binakbak niya yung pintuan natin. Kulit. Kaya nga kulit eh. Kulit. Oh, merienda namin. Ano yan? Chips ahoy. Yung mahulog. Ay, wow. Nakabukas na yan. Ay, sarap naman yan. Kaya hindi mo na, wala nang Puno ng ano pa yata eh. galing yan doon sa kabila. Sa jowa mong ano, galing ibang bansa. Yung buwa.